Cute. Konnichiwa. Musta na kami lahat dyan. Dito naman tayo, nag-live naman tayo mga cute, no? Dito dahil katapos lang natin nag-wadwad sa palayan. Walang trabaho natin mga cute dahil wala man tayong ibang mahanap na trabaho. Dito lang tayo sa ng palay. Ayan mga cute. Shout out sa 1 million viewers, max 1 million viewers natin dyan. Shout out sa inyo lahat dyan mga cute. Musta na kayong lahat dyan? So dito na ang bus na aking sasakyan. So ayan, nakita nyo ang kapaligiran nyo yung sagutan mga cute. So ayan mga cute, no? Walang ibang magawa, so live lang muna. Ganun lang kasimple mga cute. Normal drain. So ayan mga cute, no? Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Taga saan ka cute? Paki-like and subscribe sa ating munting channel, Ron King TV. Diba? So dito ako katapos ko lang mag wadwad sa basakan market. Ito lang ang ating trabaho dahil walang ibang mapasok na trabaho. So ayan, so malamig pa ngayon dito mga get, no? Hanggang hingi pa daw to. Shout out sa 1 million viewers din dyan. So ayan, makikita nyo ang kapaligiran ng Japan. Ayan mga cute. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan dyan. Shout out sa inyong lahat dyan. I love you all. So ayan mga cute, paki-like and subscribe sa ating munting channel. Ayan na yung bus na sakyan natin na pa uwi. So ayan, let's go sama des. So ayan, tapos na rin siya kasamahan namin sa trabaho sa basakan. Pabida. Ayan, diba? Siya sama des. So ayan mga cute, no? Ayan ang mga kaibigan natin dito sa trabaho. Kahit hindi natin kilala, pero na lang. Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute. Huwag na kayong mahiya. Dito lang ako. Skala sama des. So ayan mga cute, live lang muna para makikita ko sa inyo ang paligiran ng aming tinatrabaho. Yan mga cute, dyan kami nagtrabaho. Yung lupain namin ang hirap mga cute. So kailangan kumayad para sa future, diba? So ayan mga cute. So yung ilog na dito, medyo maruming ilog na ito mga cute. Yung palaya yan dyan mga cute, oh. Well, pang tanim dahil hindi pa tutubo dahil sobrang lamig pa dito. Matay lang. So ayan mga cute, ayan ang mga trabahante dito mga cute. Ayan, no? Yung may mga bus na yan, mga sasakyan na yan. Yan mga cute, trabahante niya. Yung mga sasakyan nila dito rin sa amin, pero wala akong sasakyan. Bas-bas na muna tayo. So shout out sa 5 million viewers natin dyan. Like and subscribe sa ating munting channel mga cute. Huwag na kayong mahiya. So ayan mga cute, no? Magandang araw ngayon dito ngayon mga cute. Maliwalas pero malamig, kaya nakasuot pa rin tayo ng out. So shout out sa 4 million viewers natin dyan. Huwag nyo kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute. I love you all. Ayan, buwan ko ba yan? So ayan mga cute.
makita nyo ang kapaligiran ng Japan. Ayan mga kit. Ay nako, na stress. Taga saan kayo mga cute? Paki-like naman dyan, paki-comment na rin para malaman natin kung taga saan kayo, kung saan na karating to pag-live natin ngayon. Bahag Tagalog. Shoutout sa ating viewers natin dyan. So ayan mga cute, no? So muna tayo, live na muna tayo. Naghintay sa ating mga kasamahan. Lamig. Shout out. Yeah. Yay. Like and subscribe mga kita, huwag na kayong mahiya. Dito lang tayo tawag ito, live. So ayan, makikita nyo ang kapaligiran ng Japan. So ayan makikita. So tayo ay papasok na ngayon sa bus dahil baka tayo ay maiwanan na, impas na layo or baka ito mo. Shout out mga cute. Kasama des. Dito na tayo mga cute. Dito na tayo sa loob ng bus mga cute dahil pula yung ano ko makita. Shout out sa 4 million viewers din dyan. Ayan. Shout out to 2 million viewers. Kasama des. Shout out sa inyo lahat dyan mga kit. Malapit na. Mga kit. Yaw-yaw na sila mga cute. Oo, kasabot. Shout out sa 5 million viewers. Ayan mga cute. Yaw-yaw na sila mga cute. Oo, kasabot. Hiratan ni gua kasabot. Atay. Sige. So ayan, paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute. So ayan, so, dyan ako nagtrabaho mga cute sa palayan ay sa ano, Basakan. Nagano ng lupa, bungkal. Okay.
Okay, hanggang dito lang mga kit. I love you all.